sa paste. So, ayan. Nag-drive kami ng, I think, 30 minutes drive from here to paste. So, ayan guys. Ipapakita ko sa inyo bukas after ma-paint yan kasi pipinturahan pa. Kasi gusto niya is another color. So, ipapakita ko sa inyo tomorrow kung ano magiging color niya tomorrow. So, see you. That's it for today, guys. At kakauwi lang namin. So, bali 150 euro, I think. Mura na siya, guys. Kasi kung bibilhin mo siya ng original is mga siguro 500 euro or something, mga ganun. So, yun, guys. See you tomorrow. Bye-bye! Sa inyo, nakabili kami ng second hand na closet para sa aming kusina dahil hindi kasya yung aming mga gamit doon. So, need namin ng bagong closet. Pero binili namin siya second hand lang, guys. Is 150 euro. So, ayan siya, guys. Ayan. Tapos, pipinturahan niya yan tomorrow. Ayan siya, binili namin. Second hand. Ayan. Ayan. Kita niyo yung loob. So, papakita ko sa inyo siya. €150. So, ayan siya, nabili namin. Second hand. So, ayan. I think, ano siya, ayan siya. Color paint nila yan tomorrow. Pipinturahan. Ayan yung ano niya. So, ayan. Crowded tayo. So, ito na siya, guys. Ayan na. Para lang siyang brand new. Tada! Pininturahan lang ang kanyang father at si Yan. Ayan. To make more strong. Old things from brand new.